cotton buds, solution, yung pinaka-test kit, tsaka meron siyang plastic para pagkatapos ng gamitin, doon mo siya ilalagay bago mo siya ilapon. So, yan yung naman yung lahat. Plus, merong guide. So, ang paggamit niya, bubuksan niyo yung cotton buds, ilalagay niyo sa ilong, kabilang ilong, sa una kung kaliwa muna or kanan muna. Tapos kailangan ipahin niyo mabuti sa loob ng ilong niyo. Kung titingnan niyo din maigi yung cotton buds, meron siyang line sa hawakan kung saan hanggang saan nyo ipapasok yung cotton bud sa loob ng ilong nyo to make sure na makakuha ng mucus galing sa ilong at ihahalo sa solution. Ilalagay naman doon sa testing kit to test you if you have COVID. Ito, binuksan ko siya. Ang laman nito, solution, ay itong tube. May solution sa loob. Tapos ito, pantakip dito. Para pag isasalin mo na siya dito sa test. Parang pregnancy test kit lang yung COVID-19 test. So, tingnan niyo yung steps. Unang-unang step, maghugas ng kamay. Tapos, ayan yung pinakita kong naman sa loob. So, sa likod makikita nyo, kapag nasa C-line lang daw siya, itong line na to, ibig sabihin, negative kayo. Pero ang nakalagay dito, kahit nasa letter C lang or isang linya lang yung nakita nyo, pero meron kayong sintomas ng COVID, kailangan nyo pa rin daw pumunta sa paggamutan at magpa-PCR, yung talagang COVID test na ginagawa sa health centers. Pero kung wala naman, okay na siguro, hindi na kailangan pumunta. Tapos, dalawa, or yung makita nyo, malabo lang yung nasa letter T, positive pa din daw yun. So, kailangan nyo pumunta talaga para makasiguro magpa-PCR pa rin ulit kayo. Pag nasa letter T yun, invalid daw siya. Invalid siya. So, ulitin nyo daw. Ulitin nyo daw kasi invalid siya. At pagkatapos nga daw, lagay nyo sa plastic at itapon ng ayos. So, itatry natin siya. So, mag-start na ako.
nakita nyo na rin siguro yung linya. Okay, I'm negative. So, wala din naman ako nararamdaman na symptoms. So, I'm negative po. So, nandito na ako sa Punjol Hempok Center. Meron silang nakaabang na ambulance para sa mga magpa-vaccine na may malalang side effects siguro. Ito yung entrance. Sa entrance pa lang, makikita nyo na yung mga steps na pagdadaanan bago magpa-vaccine at pagkatapos. Ay, kinakabahan ako. So, kailangan ko nang pumasok kasi 9 o'clock ang aking schedule. Tapos yung kumuha ng number nyo, kailangan nyo mag-fill up ng form. Meron namang kopyahan dito. So, pwede nyo siyang tingnan ganyan. So, mag-fill up muna ako. So, parang waiver pala to, no? Kasi sumasang-ayon ka na magpapa-COVID vaccine ka. So, tatanungin kung buntis ba kayo, kung may sakit ba kayo, kung nagkaroon kayo ng COVID dati, kung meron kayong natanggap na vaccine maliban sa corona vaccine in the last 14 days, tapos kung nakapag-vaccine na rin kayo ng COVID kasi pwedeng pangalawa nyo na to, or meron kayong allergy na malala, tapos magsasign na kayo. So after ko mag-fill up ng form, nandito din ako sa waiting area. Naghihintay ako na tawagin yung number ko. Yung mga mahihinang manggagawa ko kapag hindi sila makatrabaho dahil sa side effect ng vaccine, meron silang sahod pa rin ng bigay ng COVID. Ang galing. Ayan, nandito na ako sa loob. Pinapasok na nila ako sa another waiting area. Dito naman, bago pa i-vaccine, mayroong pre-consultation. Ipapaliwanag nila sa'yo kung ano yung pwedeng side effect ng vaccine sa'yo. Ayan, number 2 ako. Dito ang vaccination area. Ito yung vaccination area. I-register naman nila yung pangalan mo sa mga nakatanggap na ng vaccine. So, this is my first shot. So, mayroon na ako first shot ng COVID vaccine. Makikita sa aking info. Ayan, tapos na ako mag-vaccine. Nandito na ako sa monitoring area. So, I have to stay 15 minutes here for monitoring. Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe. Goodbye!